Taga na pataguan guys, saging guys. Sa bukid guys, nandito sa bukid guys. Oo, nandito na yung kuwan ba ko? Taga tag saging. Puso. Pagpuso guys, hinay puso guys oh. Saan ito? Puso. Hi guys. Karong kuan guys, gigihaw kay ko guys, inang ko tubig guys. Puso ni saging diri. Guwang ni saging ani. Di nagduwang puso, di ang guwang oh. Ha? Ay. Puso dahil itong kuhaon niya guys, puso. Huwag kami puso guys, itong gulayon guys. Nami din sa kuhan guys, bukid. Sa bukid na po kami guys, bukid. Ito ang bukid. Ito ko yung naputag bukid. Aham ting kuhit diri mang. Wala ang ting kuhit diri. Para guys oh. Puso. Ito ng gulayon guys. Ito ng gulayon. Gulay tag puso. Oh, ting kuhit dai. Di ba naman ting kuhit. Kasi ting kuhit mahal nito mo. Alam sa diyo. May sapa diri guys oh. Parang sapa. Oh, sapa. Sa bukid. Ayos bukid guys kay. Paulam din kon dito so puso guys. Tapi guwang saging guys oh. Mungkuhaon guys. So guys, hindi po watching guys.